Magandang buhay at masaganang ani mga kaagri. Muli nyo na naman po kaming makakasama para sa panibagong episode ng atin pong programang Agri-TV Central Luzon. Asahan po ninyo na hindi namin sasayangin ang oras ninyo sa programang ang hatid ay kaalaman, teknolohiya at inobasyong pang-agrikultura. Hatid po sa inyo yan ng Department of Agriculture Central Luzon. Ako po ang inyong host, Ernest Payawal, at ngayong araw, samahan niyo po ako sa Angat Bulacan upang ating makita ang makulay na bukid na ang pangunahing tanim ay dragon fruit na may mahigit 200 varieties. Aba, kaagri, huwag mo yang palalampasin. Kaya naman, tara na! Ang dragon fruit ay orihinal na nagmula sa Central America, partikular sa Mexico at Nicaragua. Noong 1990s ay naidala at naitanim ito sa Asia, partikular na sa Pilipinas dahil sa angkop na klima dito. At sa Angat Bulacan ay may makikita tayong isang bukid na may humigit kumulang 200 varieties ng dragon fruits. Ito ang Bulacan Dragon Fruit Depot na pagmamay-ari ni Mr. Kevin Eliscopides. So, bago ako magkaroon ng dragon fruit farm, ako ay, by trade ako ay isang nurse. Ako isang nurse na nagtatrabaho ako sa Missouri, St. Louis, Missouri, sa US. Hanggang sa nagtanim yung family ko ng dragon fruit sa backyard. Dahil sa may mga family members kami na nagkaroon ng cancer, kaya naumpisahan ng dragon fruit. Hanggang sa nakita namin na may market pala ang dragon fruit. Bagamat nurse by profession si Kevin, ay mas pinili nito ang farming. Dahil para sa kanya, mas marami siyang natutulungang mga kababayan. Dahil mas maganda pala ang mag-farm ng dragon fruit kaysa maging isang nurse. Pag nag-farm ka ng dragon fruit, masasabi ko na ito ay mas makahulugan. Pag ako ay nurse, nakakatulong ako sa isang pasyente. Pag ako ay nagtatanim ng dragon fruit, nakakatulong ako sa buong mundo. Kasi ang dragon fruit ay mataas ang itong antioxidant level. Ang antioxidant ay basically anti-cancer. So nagiging nurse pala ako sa mas maraming tao. Mula sa milagrong dulot ng dragon fruit sa miyembro ng pamilya hanggang sa kumikitang kabuhayan. Paano kaya natutunan ni Kevin ang dragon fruit farming? So over the course of many years, talagang trial and error. Hindi naman tayo nag-umpisang mag-farm at tayo eksperto na kaagad. Meron kaming mga halaman na hindi nag-succeed at merong mga nag-succeed. So kung ano yung gumana, yun ang aming itinuloy, at yung mga practices na hindi maganda, tinigil namin. Kaya yung mga inuumpisahan naming farms, ang advantage nila, pag sa amin sila nagumpisa, alam na namin kung paano ituro sa kanila yung mga dapat na gawin para hindi na sila magkamali sa kanilang uumpisahang negosyo. Nagsimula sa trial and error, hanggang sa triumph and growth. Kaya maging sa mga kapwa nila farmer na nais ding mag-dragon fruit farming, ay 100% nais nilang tulungan. Kumbaga, mababypass na nila yung trial and error. Doon kami papasok ngayon. Pagka nakipag-partner sila sa Dragon Fruit Depot, tulungan namin sila mag-set up ng kanilang farm, lahat ng kailangan nilang malaman, kung paano ang tamang pag-aalaga, kung tamang pag-maintain, ano ba ang dapat na mga proper protocol sa dragon fruit farming. Yun ang ituturo at ibabahagi namin sa kanilang lahat. Sa ngayon ay mayroon silang humigit kumulang 200 varieties ng dragon fruit na may iba't ibang kulay at katangian. Nung nag-umpisa kami, backyard farming lang, iilang halaman lang yun. Mangilan-ngilan, mabibilang sa 2 kamay, no? Hanggang sa lumaki na ng lumaki from doon. Tapos yun nga, nagpadala tayo dito ng mga iba't ibang klaseng varieties ng dragon fruit. Kaya ngayon, may iba't ibang kulay na tayo. Meron na tayong orange, may dilaw, may pink, may purple, chocolate skin. Lahat yata ng maisip mong kulay meron dito. At iba't ibang flavor din.
merong lasang strawberry, may lasang lychee, may lasang mangga. So, iba't ibang klaseng flavor talaga yung nadadala ng ating mga dragon fruit varieties. Dahil sa maraming naging experience nila sa dragon fruit farming at maraming gustong matulungan, ay naisip nilang gawing learning site for agriculture ng DAATI ang Dragon Fruit Depot. So, kaya namin naisip yon. Actually, tayo yata or nasabi nga sa amin na kami daw ang kauna-unahang learning site for agriculture sa buong bansa. Tayo ang kauna-unahan na ang specialty natin ay dragon fruit. So, kaya kami nag-decide na umpisahan ang proseso na yon ay dahil gusto namin na maibahagi ang aming kaalaman sa dragon fruit sa mas maraming tao. Hindi naman tayo madamot na mag-share ng ating nalalaman sa pagtatanim kasi kagaya nga ng sabi ko, very healthy ang halaman na ito kaya gusto ko na mas maraming makakain ng dragon fruit. At hindi lang basta dragon fruit, masarap na dragon fruit dahil hybrid varieties ang mga ito. Siguradong maraming matututunan ang bawat bibisita sa kanilang farm dahil maayos, dekalidad at ligtas ang pamamahalang isinasagawa. At liban pa dyan, nabibigyan nila ng kabuhayan ang kanilang komunidad. Ang mga farmers natin dito ay lokal, karamihan ay lokal, mga taga dito. So nakakatulong tayo sa ating komunidad. Karamihan ay taga Bulacan. Hindi ko alam exactly kung ilan tayo ngayon, pero meron ding ibang taga Bicol, pero karamihan ay taga dito sa atin. Nabibigyan natin sila ng trabaho kasi from the start naman, yun talaga yung goal na nung inumpisahan yung negosyo, parang gusto din nating makapag-provide ng ikabubuhay ng ating mga local farmers. Na ima-market na rin nila ang dragon fruit sa maraming lugar sa Pilipinas. Maliban din sa bunga nito, ay makakabili ka din sa kanila ng mga planting materials na ready to plant na sa inyong bukid. Marami nga nagsasabi, okay ka naman na doon. Bakit mo pa gugustuhin mag-umpisa nito? Kasi mas okay ito. So, maganda ang dragon fruit farming. Mabilis ang return ng inyong investment. Kaya marami tayong na-eengganyo na sumama sa ating pagpa-farm nito. Kasi kailangan talaga namin ng tulong ngayon sa mga prutas. Madami tayong mga kailangang supplyan. Maraming kilalang mga shopping center na tinikman ng ating prutas at nagustuhan nila. Hindi namin kaya ang demand ng kanilang mga prutas, kaya kailangan namin ng mga makakatulong na magtanim ng dragon fruit. Sinisiguro naman ng Dragon Fruit Depot na ang bawat bumibisita sa kanila ay may masayang experience na di nila malilimutan. Ako po ang lagi kong sinasabi, sa Dragon Fruit Depot, no two visits would be the same. Kasi po, kada punta nyo dito, ibang varieties po ang harvest ng araw na yon. Let's say, punta kayo dito sir today, papatikman ko kayo ng dragon fruits. Pagbalik nyo po dito bukas, iba na naman po ang hinog. Kaya ibang flavor na naman po ang matitikman nyo. Kaya naman, tara na sa Dragon Fruit Depot. Dahil dito, sigurado ang makulay na buhay experience tulad ng kanilang mga makukulay na dragon fruit. Bisita po kayo sa aming farm sa Angat, Bulacan. We are searchable via Waze or Google Maps as Bulacan Dragon Fruit Depot. Specialty namin ay umpisahan ang mga farms na ito, palaguin at magkaroon kayo ng sarili nyong negosyo, kagaya ko, na magkaroon din ng ganitong farm. Let's be responsible. Let's be responsible. Let's be responsible. Sa'yo'y mahalaga ang kanin, kalusugan mo at bayan natin. Abakada ng be responsible. Isang puso't gawin natin. Laging tandaan, abakada ng
puso at gawin. Let's be responsible. Taglay maisaba at iba pa, sa kanin ay halo na. Brown rice ay kainin, ito'y mainam sa kalusugan natin. Kanin ay huwag sayangin, mahalaga ang bawat butil. Dapat bigas, Pinas ang ating bilhin. Madaling tandaan, abakada ng be responsible. Let's be responsible. Let's be responsible. Abakada'y isa puso at gawin. Let's be responsible. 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 Abakada'y isa puso at gawin. Let's be responsible. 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 Mahalaga sa ating mga Pilipino ang bigas. Hindi kumpleto kung walang nakahaing kanin sa ating hapagkainan. Kung kaya naman, bigyan natin ng halaga hindi lamang ang ating kinakain, gayon din ang mga magsasaka. Be responsible. Iwasan ang tirang kanin. Kumuha ng sapat at ng kayang ubusin. Mainam na kumain lamang ng dami ng kanin na akma sa ating edad at pangangatawan. Nakaiwas sakit ka na, nakaiwas aksaya ka pa. Ako po si Piolo Pascual, ang inyong responsible ambassador. Tama nyo, responsable ako.